Tayo sa bahay ni Baluarte, Mr. Bully. Yan, sa mga bully lover dyan, please follow Mr. Bully. Ayan, gaganda ng mga bullies nila. So, ang siguro sa malipyan nyo pasok. where's Session? Mr. Bully. Sayang. Wala, ibalik na ako. Tayo na siya natin. Ano pa, first time to, binigay lang sa akin to eh. Date ang babae. Kasi natin kung dadalangin. Pero pizza, namang padalan na eh. Walang kasama guys, kaya medyo mahal. Kaya nga. Hindi lang, handa mo. Hindi, ganito mag-guess. Eh, hindi lang meron sa... Ano mo ito? Ang awat na sampura eh. Bakso tayo. Virgin na talaga. Dali mo dun sa naglalakad siya. Bakit? Maliit lang yung lumabas sa kabila mo bakit? Pero wala naman lumabas. Wala naman dun sa Ako na, pero wag ko na. lakas mo na. Sabi ko, tingnan, laki. Ang laki, sabi mo maliit. Hindi, maliit yung lumabas kanina. Ako pa nagtatampol. Bawal na yung titor. Ay, balik. Pwede rin kita sa sa hari dito. Ganyan mo para makapagbalik tayo kay San Ega eh. Alam ko kalasyaw eh. Let's go. Hawakan niyo nga yung sa, sa dulo. Tara, tutok ka na agad, sir. Mabilis siyang mapasok. Masira, tapalan sa boto yan.
Mami, picture ako na. Post na. Tapos picture na. Stop ko na to? Oo. Magal na ako. Ah, Magal. Ma'am, isang pahiga nga po. yung ganyan. Natin. Kasi gabay ko na usap para at isang takbo mantik only. Sige, tukoy na. Balag. Pinadako tayo. Yain. Ano minus ang niya, napakot. Kaya nakabuk may lakot to. Yung mautog to ay katong mapasok. Hindi, baby ni. Ay, first time ko talaga. First time ko. Naninintad siya iya. Kaya iya, may katingan ni Alpada. Nakakulong ko ba? Uzi line. Ma'am, pa-adjust nga yung video ma'am para kita si sir. Hindi masyado siyang kita. Para makita yung mail. Yan. Papakita mo yung mail. Ito yung mail namin. Sa mga gusto magpa-start yan, conform official. Punta lang po kayo dito sa Santa Maria, San Jacinto. Hanapin niyo si Mr. Bully. Yan. Add nyo ako sa page ko. Follow nyo ako. Mr. Bully. I-follow si sir, Bully Lovers. Talaga. Hindi ba na? Nag-lock sa labas. Advance. Pangalawa kasi bagito ba? Kahit tatalong sampa. Ay, tatalong sampa. May subirkan ko sa mga sanggat na. Nanay sa iyo. Nalagsupipit to, singa si Dallas. Paano siya? Mahirap. At ang may babantayan. Mabantay. Kami yung hirap ta. Kabay ko lang nausap eh. Hanggang po, agto indigay. Di ko na last month. Grabe, gusto sa... Hanggang makaroon na iso, yun ay si Rocky. Magpupunta si Rocky. Ganun sir, pag-check mo lagi pag hindi, hanggang makaroon sulaki. Pasuman mo tapula kung hanggang may happy na Pagsalamat ang buraya. Ayan ko na may ko yung pinilitan mo lang. Ang tukot-tukot eh. Nakakala na sa amin ba? Ayaw mo. Wala kasi may wala namin. May namin na natin. Ayaw mo na ayaw. Tapos kami last station to 26. Last night na natin 30 or 1. May amig so po, mangkuntok-kuntok yara na. Nakakadya. Pag wala niya ang tingko sa amin. Wala ka. Walay kita. Tama ni Gagap mo na ba? Gamit mo kayo. Kaya amay. Nagpapikay. Stress na sukot sa amin. Stress irang mo. Hanggang puniyat sa amin. Ayan, tandala ba siya kaya? Mentor ko may mentor ni DJ Kaya. Salad ko. Grabe, dapat ang katawin. Dapat. No, kanon ka, patiran cups. 1 mil adila pa niya. Bato naman 2 days, ay man 2 times na sira kaya. Balog niya. Gano'n pa dito. Food ka. Manhanap alam yung man. Ayun naghanap po si Sir Chucky ng kahit palit dog food na lang na stud. Pwede na, walang problema. Game lang kayo, basta mabawi lang yung Pagkain nila. pagkain nila. Game nyo lang si Sir Chucky po. 5 ang inaalagaan ko, matatakaw. Ito ang pinakamatakaw namin. Ang bago. Yung bago, tsaka yung Belgian. Grabe pa na yung Belgian. Hindi, ano pa nyo ba? Siyempre. Wala kayo pautas, lulugi kayo. Kasi ba pagkada check mo, mampaw ka, kanto. Kaya gunito ba kasi? Bisa, masarap. Masarap. Makaparang. May labrador po sir. No,
Soko, marapon man. Oh, sir, Salamat si Bruno. Bruno, gwapo. Ang babaw man sir. Kami na 2 cups na rice at 2 cups na dugtog. Masa di na may Ang raman. babaw. Gabi malabay rara. Loaded laman, ang nalanin sa dugtog man. Tingnan ko pang era ibawi na yan. Nagkisa sa liwang pura, may dyan utak kanto eh. Oh. Huli na ko na bawi. Tingka, makabang aso, kukpo. Ang saya nagtugpog. Nagtugpog, ang tak-expect ko. Oh. No, nanlok yung rice, na may dumaangod ko lang. Patay. Dapat patay pare. Sarap kong looban ko. Hanggang sa'yo man, babaawad sa may previous owner ko. Baaw mo, kanto. Logi kasi kayo na puro dugtog ah. Para karakal dahil. Wala ningan dito kita, may tingaran ko yan. May sodas, isusodas ko rin. Grabe. Sana all. Wala kasi pangalang ko sa may kanan ko magtatrabaho. Dire. Kaya butcher si Kape, butcher na sila. Ay Selas. Kelas. 100 per kilo. 100 per kilo. Sa 40 No kiingam, ano ba, butang dararami wala dito. Di ba, rarami cutter di man. taklama. Uy, salamat, tapi mo ito katod natin. At ito maklaman. Yan ang kalimang brief. Tapos yung dala kasi. Yung sa mga saliw ako sa ako na, unang dakila. Bakala sa mga SM dati, kaprisa na, pari pa. oh. Ako lang, tapuasan nila ba? Nalala. Pumunta ka dala raramay hitbook siya. Aray manag-breed, aray wali-balik ang kinelda. Yung ang raw feeding. Amo to. So, feeding siya. Pupurgan lang tira raya. Kung wala na purgaya, na tanggal. Kapata ng bugay. Si, tama na yan. 30 minutes, ang malo. May sawami ko yan. May sawami ng pastal ko. Nagpapantay. Ang mga napag-istoryan eh. Ang nilawiyos. Ang aming bitsko, niya kabalag. Niya kabalag sa bitsko, pero kaya kami asong bata-bata ba. Ang sawa, ano nga? Stress. Wala lang mo yun sir. Sa buntis ako eh. Sa buntis ako. Mong mga sir, wala ba tayo sa mga matan? Yun, mali sa kanto, wala lang. Kasi siyempre, marami araw. Lukay ang gabi garita, ang gabi na pangaliwan lang. Napinapangaliwan lang. Okay, 5 piso, ang motor lang. Wala. Ata may project yan dito na yun. Wala ka pa. Yung maxilayagin nyo. Santo mo lang, napakalaba ka sabon, na may ko. Tanay so, corrected ano. Kaya yung malabas sa consumption niya, tanong tangkalan dito. Puro 12 volts lapat na, so what tanong ko. Palaglapat. Duaran 12 volts lapat niya, pump. Nabubuko mo dyan. Bubuko rin yun. So karakalan ko yan, malas isang Parang karan. Carlos. Bayang bang, makinalig ka bayang bang. Kuman, isang karakalan ko yan. Diyan, sana sinto, bako. Wala di tayo, mali, di tayo. Yan, Santo Tomas, di magpay may isa. Sinanay lang siya. Aga masyado na pansin, ta, wag mang build, kami commercial building, so lang. Siyempre, aray man oras din mo, no? Ang bayang lagi, no? Paikira ka. Saan ka, na may agapi drainage lang di man kasi. Adya, yung agapi problema, jeep, kanto rin man oras adya. Oh. Jeep, truck, Makatipid ka sa oh, sa naman ere, truck iraya. Yan, kaliyak kita kanto, kasi nga natin, wala nang oras siya. Magbitak sa din.
Malamang. Atalaba sa ko. Atalaba sa problema ko. Pero okay lang ba? Wala. Sa mga pigang bulan, sa flora bulan ni. Oh, no truck. Amay na namin sa uli na oras na truck. 100 ano yun? Ginamit. Mabayad ta. May pita, kanto talagang kalanda. Tuaran truck sinurasanda. Oh. Ganong labak man. Pati ay, ganong automatic lang. Rinaji ko matan. Ano yung sa? Akin na upulat, may antaw. Makabib ka lang. Magkulit ka ng point kami. Naunggapit yung to. Kasi mga nagkakang truck. Kinuto kami like yun. Nga system line. Jet cash. Nung naupo sa level to, magkargang buko. Automatic. Automatic. Amay tubiro, palit tubiro, tagat yan. Pero idea. Pag umi-install ya, complete ulit gamit. Hanggang pala ka ang tubiro. Apolyang po lang, hanggang sa nangkin, problema ko lang. May amelito manahalaga, nagminak no drum. Ayan man, dapat automatic. Automatic talaga. Parang ito. Hanggang okay pa, ang store mo nukin, siyempre ulit trabaho ko kasi. Okay pa kaya, unyan oras. Mga 1 o'clock, wala man oras, hanggang pala dahil tutukan. Tutok-tok lang. Tuloy ko lang tayo dati kahit putawan lang. Saan ba sa palo? Sakyan, no? Nung maminsan nakatutok sa post. Unlog kami di matabong. Nalingwa nami. Ame-ame lang yung babantak. May TV mong pitubiro o ang tatong niya. Walang malabas sa mga sa tututan. Dito nga muna. Kita alternate ka lang. Alternate. Ano natin? 30 sila. Tapos no 50, marami lalaki. Wali sound. Wala. Alternate ka lang. Kaya kami nila ulit kita. Alawan na pagkadyara tambal. Gini, grabe na. Naku. Tumbol ka. Tumbol ka rin mo. Di ba? Basta Malbalo mo. Mas balo mo si Sarah Reyes. Kasi hindi nila tingnan siya adayik lah tanan si bigatan na yun. Manista sa karon sa isip ko na. Kanta. Kaya mapoy. Kumarara Reyes. Ala naman dyan, may papel na. Kaya wala. Pero ang kuninala. Tama na nabuhan. Kaya kanya eh. Ang register na sa pero kanya UKA ito. May little movie. Wala ito, inyada to. Wala import na ito pa. Tanong ko na talaga. At saan dyan na may kinyaso ng John Inerba, may limit kasi. Wala yung nag-name. Dapat sa itsura kasi nga si Cornelius. Wapo ka. Kurek buli lang ko kung kaso. Buli ko kasi. Hindi. Agatinan siguro ka. Oh. Dati na nakuha ka. Tanong ko nung ta, nagagatinan. Ang kapinborn niya po ito kami. Ang may toilet tail. Pero okay ka lang kanina. Aga masila. Pang-breathing.
Ay, UTC eh. Kung nalimapin ko, wala yung sana ka mo. Walang parang pa siya ng basada. Abay kasi masabaw. Abay pa ito ah. Dapat ko mag-perfect yun. Makabawi ko mang gana ko kinausukan to. Hindi na sa may nanimba lang, sayang. Apol lang ko man. Mistake ko man eh. Ang ganda ko kasi, mandaldala sa animas. First time ko. Mandaldala eh. Kalibobo ko lang. Ha? Kalibobo. Nan Timaya. Kami kinta, kami anang ng kumanunigila. Balbala nga sa upaw to. Talagang kolagat siya ng pikla, at ang iba alas ito. Takot talaga. Grabe.